Um, yung sa economic affairs, sa palagay ko, ang pagkaintindi ko kasi, pag nagbukas ng diskusyon sa konstitusyon, bubulat-latin lahat ng amendment. Hindi ko alam na po pwedeng gano'n, na ililimitahan lang sa economic affairs. May magko-contest niyan eh. Sa palagay ko sa tingin ko, may hindi papayag, may puprotesta, na kailangan pakialaman rin yung iba pang provision. So, pag nagsimula, parang marami yatang bubuksan dyan. At alam naman natin yung interest ni Presidente, doon sa forms of government, dahil sa federal naman siya, which is clearly not economic. So if the administration's position is that provisions outside of those that are strictly economic should be amended, clearly, yung iba, bubuksan din. Yung sa economic provisions, marami nga na sinasabi, outdated na. Pero, yun nga, sana sa paggagawa natin ng saligang batas, kung matuloy ang constitutional amendments, kung assembly man